nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan ng Espiritu. Nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Hello, welcome po sa ating program ng Bible Cafe. Po tayo ng for this episode, kami humingi ng paumanhin at kahit pa whatever elements trying to stop us for this episode, salamat at matagumpay pa rin ang ang Panginoon, ang ating mga layunin, even collectively, ng ating mga leader dyan, mga technician, especially si Engineer Oliver. Salamat, Engineer, somehow you figure out kung paano natin ito alam somehow. At well, kumusta na po kayong lahat? At Pastor Ram Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. At kami po ay ako po ay nandito sa ating studio once again dito sa Cabo, Arkansas. Ako po ay nandito sa bahay po ng ating tiran. Even si Noel lang together with Galat, they really take care of me, ika nga. Ngayon nga, ay tayo sa kanilang tahanan this program. Salamat po at sa binless ng ating Panginoong Yahweh to have a good dito sa Cabot or even sa Rock, Arkansas, now more familiar. At nakaraos ang weekend at today will be a fresh week. Pasimulan po natin ang ating 5 days na ito ang Cafe. I invited mo our kapatiran sa church na po nakapagsalita ang inyong lingkod. Like many more Filipinos, start watching and joining us dito sa ating programang The Bible. Of course, everyone, we welcome you na mga viewers. Salamat po sa inyong ears and work. Actually, after ating program, we will go sa CR para makatch ko yung flight. Go Las Vegas naman. Kaya include us po sa inyong prayer. At sa maraming pwedeng ma-accomplish dito sa US, nandito po ako. Salamat po once again. Mga kapatid sa ating Baguio studio, dito po ay morning. Pero dyan po, ano na oras mga kapatid sa Baguio City studio? Pastor, ang oras po dito sa Baguio City ay Bible Cafe time na po. Ayan, Bible Cafe time na po. Parang hindi sabay-sabay yan, Alright. Okay. Hi guys, good evening po. Salamat po for patiently waiting dito sa program ng Bible Cafe. And Bible Cafe is brought to you by Calvary Chapel, Baguio City in cooperation with the Leader News Philippines. And sa oras po na ito, we would want to ask you to keep your questions coming at yung mga pagbati nyo po. Nawa ay samahan po tayo ng ating Panginoong Yahweh na magkaroon po tayo ng isang magandang talakayan sa gabing ito. Okay, good evening sa mga viewers po natin dito sa Philippines and good morning naman po sa viewers natin all over the world. Ako po si Brother Benedict. Again, si Brother Manny po ito na muling nandito po sa pagpapahayag ng salita ng ating Panginoon. Bumabati rin sa inyo ng magandang gabi.
Ayan, to start up with the program ay we have a reading in the book of Proverbs. So sa gabing po ito ay nasa Proverbs chapter 6 na po tayo, and we are going to cover from verse 1 to verse 5. Okay, if I may read, let's go to Proverbs 6, and we will read, as Brother Dennis mentioned, Proverbs 1 to 5. Proverbs 6, verse 1, My son, if you become surety for your friend, if you have shaken hands in pledge for a stranger, you are snared by the words of your mouth. You are taken by the words of your mouth. So do this, my son, and deliver yourself. For you have come into the hand of your friend. Go and humble yourself. Plead with your friend. Give no sleep to your eyes, nor slumber to your eyelids. Deliver yourself like a gazelle from the hand of the hunter, and like a bird from the hand of the fowler. All right, Brother Benedict, salamat sa reading our Proverbs of the day. Ito po, basically, ay isa po siyang practical na ads ni Solomon sa mga noon, kano na rin po sa ating sa panahon natin. Kasi ito ang structure niya or size niya ay yung wag tayong yung pananalita natin ay excuse me, pananalita natin especially sa mga nakuko nating mga bagay na involve yung ibang tao, we have to be careful. I believe ang supporting scripture to ay yung nabi ni I believe James, Apostle James, na slow to speak, quick to listen, or quick to listen, slow to speak. Ibig sabihin, anything that we do kakilala natin o sa mga gusto mong gawin ay nais mo na yan. Napag-isipan mo, hindi yung you carelessly say things, especially yung nagbabrag ka or nagyabang na ay sasabihin nila naman hindi mo ay yung sinasabi mo. Sige nga, tingnan natin ito. Alam natin po, maraming mga taong they take advance, they force something that they can take advantage sa mga tao na nagkuha silang mga or things like that. Kaya po niya, my son, if you become surety for your friend, ito po surety ay dito po sa Amerika, ito po yung signer. Co-signer po siya, maglo-loan siya ng kukuha siya ng kotse at wala pa siyang credit niya kaya. Ang ginagawa po dito ay nagpapahanap ng kilala nila, kamag-anak nila, and co-signer. Ibig sabihin, kung hindi niya mababayaran yung loan, kung car loan o whatever loan it is, ay yung co-signer magbabayad yan. Kung hindi niya bayaran, ay he is responsible same as yung tao ng utang. Sabi po niya, if you become surety for your friend, if you have shaken hands in the pledge of a stranger, you are snared by the words of your mouth. You are taken by the words of your mouth. Ibig sabihin, medyo napasobra yung mga pananalita mo na ngayon, involve ang buhay mo, involve yung, sabihin natin, yung credit line mo. Kung dito pa sa kang pinag-uusapan, just because hindi mo binantayan ang iyong pana, meaning you overcommitted
In short, you overcommitted. So, do this, sabi niya sa verse 3. My son, and deliver yourself. Have come to the hand of your friend. Go and hide yourself. Plead with your friend. Ibig sabihin, this time, dahil sobrang panataka mo, may halong yabang na yan, ay your friend. At ikaw ay magmapang. Ikaw ngayon ay mag-humble, sabihin mo, please, let me teach from that commitment na nagawa ko. At ayoko nang maging part dyan. Bakit kaya? Ito ang advice po ni King Solomon. Well, number one, ay hindi po natin hawak ang kung anong klaseng commitment meron yung taong mo. Madali mag-back o kumbaga yung tulungan mo yung tao at that moment. Pero we're talking about loan. Hindi po ito one-time thing. Hindi ito ay a year or two na bago maklear yung bagay na in-agree. So, imagine, isang one time, kundi you will think of it for a year or two na itong commitment sa taong ito, maya, taong yan, all of them, magiging irresponsible siya to pay the loan. Kaya ngayon, that will be a problem now. Kaya mas maganda, punta ka sa kanya or kung mabawi yung kumbaga pirma ka yan, kung mabawi mo yung pirma mo, pero sa nahon po rin na actually hindi na po nangyayari ito. Sa kanila, kung pwede nilang i-reverse, ma-reverse na. Po natin, sa natin, pag you sign your name, ay you signed your name. At hindi yan, nababawi po yan. Kaya sa atin, mas maselan. So before we commit anything, para sa ating mga kaibigan, you think carefully. Now, ang sabi po niya, look at this one, sabi niya sa verse 4, give no sleep to your eyes, nor slumber to your eyelids. Deliver yourself like a gazelle from the hand of hunter, and like a bird from the hand of the fowler. So ito po, simply, ang Proverbs pong ito ay you have to place a limit on what kind of commitment you give to your friends. Always a limit. Ang friend po is a friend, yes. Pero to the point na gawin mo yung mag-commit ka and you have to maapektuhan yung kumbaga yung family mo, yung pera pa sa family mo nga involved dun sa hindi naman talaga natin siya alam kung how reliable pagdating sa mga babayarin or sa mga commitment na niya. Dapat may limitation po ang ating pag-commit sa ating mga kaibigan. I believe po ang gusto ituro ni King Solomon sa atin, huwag pong basta-basta mag-commit. Huwag ganong lose sa pananalita at i-control ang pagmamayabang. Always keep your boundary at sa ating mga friends because we know how committed they are really pagdating sa mga ganitong bagay. Pera ang pinag-uusapan dito. Yun po. Salamat sa ating Proverbs of the Day. Mga kapatid, any addition doon na feedback or maybe katanungan na rin? Yeah, in addition po, Pastor, is gaya nga po ng sinabi nyo, yung tungkol sa mga loans, yung napag-usapan na rin natin tungkol sa mga loans. Yes. Doon sa tama. current na trabaho ko po kasi is part yun. Part nung company namin is kung meron nag-a-apply ng halimbawa ng sasakyan na syempre may mga paperworks na kailangan i-accomplish yan, pag medyo hindi ho qualified yung nag-a-apply na yun, is yun nga ho, naghahanap sila nung
Kung ang tawag ni pastor doon kanina is yung co-signer, Cosigner. yung dito naman po sa Pilipinas is yung co-maker po ang tawag doon. Yes. Na tipo Alright. yung co-maker po, siya, kung sakaling hindi makabayad yung principal na nag-a-apply, sila po yung hahabulin. Yes. Opo. Ngayon po, Tama. opo. Ngayon po, ang sinasabi ho dito ni King Solomon is, yun nga ho, is mag-ingat. Hindi ho porke kaibigan ho natin. Yes. Medyo, yun na nga, na parang babakapan ho natin siya. Pagbibigyan natin siya, parang sa mga ganong bagay. Sinasabi dito is mag-ingat lang ho. Yun po, ang may idadagdag ko po dito, Pastor. Exactly. Opo. Exactly. Tapos yun nga, yung sinabi sa commentaries na binabasa ko dito, yung sinabi ni dun sa quote, someone said that the best way to lose a friend is to loan him money. Yun ang isa doon sa mga medyo nakakatuwang explanation ho dito sa Proverbs po na to. Okay. Yes. In reality po, nagkakatotoo nga po to. Yes, Maraming that's right. friendship po ang nasisira dahil dito sa ganitong mga transactions tsaka na ganitong promises. Yes. Pero ang core ng Proverbs na kasi ang pinapabagi ni King Solomon sa niya sa verse 2. Ito yung core nito eh. Ito yung sentro niya. You are snared by the words of your mouth. That trap ka eh. Meaning sa hindi mo pagbabantay sa pananalita mo, doon ka mismo na trap. Na para bang okay, kahit na no, bro, pare, walang iwanan kahit na alam mo na ako. Mga ganun na pananalita. Yun po ang pinanggalingan. Kaya bago ka ma-pressure, bago ka dumating i-challenge ng tao, itatrap ka ng tao na sige nga, ko yung kung gaano tayo gaano ka yung pagiging kumpare natin na tulong mo nga ako dito, sinya. Pero kung you watch your words, ay hindi niya sasabihin sa iyo eh. Hindi mo sabihin na you're trying to challenge me. What did I say? Na pa-challenge mo ako dyan. So, yun ang core nito. Alam mo naman sa mga kaibigan na mga magkumare, madalas silang magkumare. Sa mga babae, no? Let's put this in all genders na yung madalas kayong magkasama. So, Yes. You always watch your words kung ano yung mga sa bibig natin. Para hindi ka na ma-challenge. The point, makapamit ka pa ng carelessly sa mga responsibility nilang wala namang kaugnayan sa akin. Yun. Yes, Pastor. Actually, ang hirap po talaga minsan kasi minsan ang tao kapag masaya sila, marami po silang nababanggit na out of their situation na kapag masaya ang tao, madalas marami silang nasasabi na pagka finalo up mo naman in a context na nasa tamang na sila na medyo timplado na sila ay parang sinabi ko ba yon? So yun yung mga bagay na dapat siguro nating iwasan na because we are happy, doon lumalabas yung mga words na hindi naman dapat lumalabas sa atin. I think may incident po doon sa Bible na yung inask yung ulo ni John the Baptist because during that time yata ay may kasayahan doon sa palace. Tapos inask doon sa in charge na ang gusto niya ay yung ulo mismo ni John the Baptist. Pumayag tong hari na ito kasi during that time ay nasa masaya siya. So parang Yes. it is a lesson for us na kahit masaya tayo or what, dapat ay maging maingat po pa rin tayo sa mga bagay na lumalabas sa atin. Tama. Unang-una po, may kinalaman po ito sa ating kapwa na magpa-promise tayo, magsasabi tayo ng salita, pero ang katotohanan naman pala doon ay parang lumabas na lang sa mouth natin na hindi naman po natin meaning. Tama. Opo. Exactly. Excellent yan. Rather than excellent. Ang lalo na diyan sa Pilipinas, this is so
applicable. Dito sa Amerika, medyo hindi yan as prevalent. Dyan sa Pilipinas, Yes po. alam natin bakit ang bansa natin hanggang ngayon ay andyan pa rin tayo. Kasi kinuha nila sa giging kumadre, kumare na to the point, hindi na susunod na tamang dapat gawin dyan, lalo na Yes. sa mga nasa kinaulan, ika nga. Kaya yan, salamat at totoo yan. Nabanggit ng table, actually, nag-iin sila dyan eh. Ganun din dyan sa Pilipinas. Ano kung ano yung mga planning sa city o even sa province or as a national decisions. Sometimes Yes. nabubuo yan sa mga mga uman na habang masaya sila Opo. Tama. ay may mga decisions na nangyayari. Opo. Yes. Tama yan, Dennis. I like that one. Yes po. Sige po, ano pa? Parang pwede rin ho ba bagay na nating sabihin doon, kasi may mga narinig na yung sa pagbabasa ko is parang applicable siya doon sa saying na do not make promises when you're happy and do not make any decisions when you're angry. Parang ganun rin po ba yun? Yeah. Pwede po nating i-relate yes. sa... Nice. Yes. Tama. That's also in support sa sinabi ni Dennis. Really connect dito sa verse. Ang verse to kasi yan ang talaga. Kaya masyadong nauuna sa iyo yung nauuna sa salita ang kaisipan. Sabi nga, parang nasa sabi mo yung mo. Nauuna yung salita mo. Hindi ba sabi nga yun ang nangyari dito. Kaya tama ingat na yan ay pupunta dun sa maging worry mo yan. Imagine mo siyang inisip at it will really take some sleep out of you. Kaya dapat talaga maingat po tayo sa nananalita. Pastor Ram, balikan lang po natin sa yung verse 1 po, no? Dito po sa bansa natin ay laganap po yung pautangan dito, like yung sinasabi nating 5-6. Nandyan po kailangan yung nangutang, kailangan yung gaya ng sinabi ni Brother Benedict na may co-maker ka para bigyan ka ng kung magkano yung halaga ng inuutang ng isang tao. Ay ito po, Pastor Ram, laganap dito sa even sa ating syudad ay napakabigat po ito na imbes na wala na kasing pagkunan ng isang mangungutang, kaya dito na siya pumapasok sa ganitong klaseng pagpapautang. Instead na siya umangat, lalo siyang nalulubog po, Pastor Ram, sa mga ganitong klaseng kind of business. Pero ang usapan kasi dito, Manny, ang pinag-uusapan dito, yung halimbawa may nangutang and then i-guarantee mo yung kaibigan mo na nangutang. Yung nangungutang, yung guarantee, patay at ako ay gipit. Kung utang wala ito kakilala, mas kakilala ka. Dahil sa pananalita mo sa akin, talagang mas matalik pa tayo sa magkakapatid. Galing kita nga. So, iba, Brother Manny, sabi mo, mas mataas sa magkapit ang ating relationship. Oo naman, sabi mo. Kasi gipit ako pang mo ko, kami kang kakilala. Ako walang kakilala. Akong pangutang sa kakilala mo. Sige ka mo. Walang problema ng problema ito. Ako, hindi ikaw tao, wag sa basta paggaran ng kaibigan. Sino man. Dahil maapektuhan ka, maapektuhan ang family mo. O ang tinuturo ni King Solomon. Hindi ako na mangungutang, kundi yung magagarantikin
Yun. Hmm. Ayan po, Pastor. Maraming salamat, Pastor, for the answers po sa mga follow-up questions po namin. Ayan. Yes. Alright. Before we proceed po, Alright. Pastor, I think marami na pong mga pumasok na mga greetings dito, and I think we would want to mention them. I think meron rin pong pumasok na question galing kay Sister Tanya. But before we are going to read it, ay shout-outs po sa mga viewing sa gabing ito. Unang-una sa lahat, andyan po si Sister Unbiso, here with us sa studio, actually, with Brother Jed and Brother Harold. Ayan, and our technical staff, si Brother Theo at saka si Sir Oliver, silang dalawa po ay nandito, at saka si Kuya, I forgot the name. And also kay Pastor Renan Mangonon is also watching right now. And si Sister Sanna Flowers, hello po, happy viewing Yes, po, Sister Sanna Sister Flowers. And sabi ni Pastor Renan is, shout out sa Calvary Lucena family. Ayan, sa mga Calvary Chapel members dyan sa may Lucena City, isang pagbati po sa inyong lahat mula po dito sa Bible Cafe. I think marami pa po, babasahin po ng mga kasama natin dito. Okay, before we proceed, sa rest of the greetings po, meron ho isang katanungan from Sister Tanya. Bro Manny, can you read Hosea verse 4 to 6, please? Ayun. Hosea. So actually, ang sabi po ni Sister Tanya dito po, Pastor, ay Pastor, paki-explain po ang Hosea chapter 4 verse 6. So yun po yung kanyang scripture na tanong, Pastor. Galing po kay Sister Tanya. Sister Tanya, maraming salamat sa iyong pagpapadala ng katanungan. It's nice to see you kanina umaga nung binisita po namin si Jello at Adam Chapter doon 6. sa hospital. I hope that si Adam is getting Verse 6. si Jello is getting better, at saka si Adam ay nagpapagaling na po sa bahay. Ayan. Ano yun, Hosea? Ano? Hosea Hosea chapter 4 verse 6. verse 6 po. Opo. Okay. Why don't you do the greetings while I'm reading this text? Kasi I cannot read the mga comments, questions ating mga words dahil itong cellphone amit ko ngayon communicating with you. All So right po. a minute while you do your greet. Brother Benedict, you have Alright. anyone to greet? Ayan. Okay. Do you have anyone to greet? Okay, Go first, for it. ang i-greet ko po is, of course, yung aking mabuting may bahay po, si Ayan. Sister Tanya, Si yung Tanya. sender ho ng question natin, first question for the night. And also my daughter, si Faith, and si Daniel po. Ayan. Plus yung ibang nasa household po namin na nag-aalaga po sa aking mga anak. Ayan. Magandang gabi po sa inyo. Pati, sige bro. For me naman, si Sister Gladys at saka si Denise Angelique, si Mama Aida and si Pops Danny. Ayan. Anything else, bros? Okay, of course, yung mga ang aking mother-in-law na si Mama Malu Vergara. Okay, sabi po niya, hello bro Benedict and bro Manny. Ayan. Gandang gabi sa inyo. Happy to see you, anak Benny. And happy to know that you're also watching Mama in regards po sa mga family natin dyan. Hello po. Kay June, kay Carla, Ayan. at syempre po sa kay Papa Nanding po. Hello po sa inyo lahat dyan. Yes. Brother Manny, if you have something in mind to greet. Sa aking asawa, tsaka ang tatlo naming anak, magandang gabi sa inyo dyan. At ang aking mahal na ina dyan sa Ilocosor, na imbag nga rabi. Kada Ayun. kayo amin tita. Kanda kiti kakabsat ko, na imbag nga rabi. Kada kayo amin ita. Sabi ko mata, ma-bless kayo, ti pa nagbibuyayo. Okay po. Ayan, Pastor, baka meron rin po kayong babatiin dyan mula sa US of A. Opo, of course. I want to greet sister who are or who watch ang program na ito, number 1 dyan sa Kabok, Gamboa, Yes. si Sister Diet, Trinidad, si Ate Hermetial, at ganda rin kay Adlinda, Reverend. Hindi ko pa napabrowse sa nanonood na sa atin ngayon, if they're one of them. Yes. And also I want to greet si Mon, who regularly sa ating mga episodes, whether live or pag yung recorded.
Si Gamboa, kamusta? Si Brother Yeah. Chuck, I wanna meet Brother. Uh, walang mintis na only he was itong program natin, video, but he shares videos sa kanyang friends. And sa po, unang-una sa ating mga atiran to sa Arkansas, sa pangunguna po pala ni Jess Morillo at ni Sister Liza Morillo. Hello. At salamat sa inyo pong hospitality. Thank you for allowing me to visit and minister to sa mga kapatid sa Jacksonville, Arkansas. Ganda rin po sa pong lahat ng families. Salamat sa inyo. It was really a good activity and I enjoy yung nag-enjoy ako sa visiting dito sa inyo pong lugar sa Cabot, Arkansas. Kasi magkakatabi yan yung Cabot, yung Jacksonville, Little Rock and everyone. At first, lalo na Brother Noel Galang. Ayan. Sister Vilma Galang dito kung saan tumay. Salamat po. Natin ang katanungan ni Sister Tanya. Ayan po. Okay po, basahin na natin yung katanungan ni Sister Tanya. Makipagbukas po kayo sa amin kung may Biblia po kayo dyan. Dito po sa Hosea chapter 4 verse 6. Okay po. Sabi dito, my people are destroyed for lack of knowledge, because you have rejected knowledge. I also will reject you from being priest for me, because you have forgotten the law of your God. I also will forget your children. Yan po ang sabi ko. Wow. Alright. Anong translation gamit mo, Brother Manny? New King James. New King James, Pastor. New King James, Alright. Parang may kaibahan ng konti. New King James din kasi ito. Okay, sa Brother Manny, reading it for us. Ang tanong ay, tinanong pa ni Tanya o what Apa. meaning nitong well, simply, dito ang sinasabi niya is talking to his people, Israel, na my people are destroyed for lack of it. You have rejected knowledge. I also will reject you from being priest for me. So, unang-una, sa dating Yahweh, sabi niya, my people are destroyed for lack of knowledge. But lang ba Yahweh giving knowledge? Susunod. Kumbaga, balik tayo sa nila. Nagkulang ba si Yahweh giving them instructions? Absolutely not. I will say it again. Yes. And then, the first 5 books, Bible written by Moses or given to Moses, that is enough instructions to guide to ng mga Israelites sa how they live ang nilang mga buhay. Ano sila dapat nananambahan sa Panginoong Yahweh. So hindi po nag-si Yahweh. Saan po yung pagkukulang ngayon? Sabi niya, you have reached knowledge. Nandun na po yung knowledge Nandun na yung instructions ni Yahweh. And yet, ang tao ngayon will reject knowledge. Alright, will reject it. I will continue. Will also reject you from being for me, because you have forgotten the of your God. I also get your children. Tingnan po, clear warning po. Pagka, nandyan na yung instructions Yahweh, and people decided sa unang-una sa panahon nila, they decided to read that knowledge. Bakit kaya? Alam natin ang dahilan po dyan is usually people want to do
something, yung kumbaga, yung serving sa kanila, nagsiserve sa kanila. So, if they look at yung instruction too much, if obeyed all, many of their and desire will not come to pass. Yeah. So rather do something similar or a little bit of Yahweh's instruction, not the whole entire instructions ni Yahweh. What happened? Meron pong consequence kay Yahweh ito dito sa pagkasulat. Ang sabi po niya, we have rejected knowledge, I shall reject you from being priest for me. Ano po yung being priest to the people, not only to the priest? Dahil ang mga Israelites supposed to be the people ay shows niya, Israelites kasi, hindi lang mga Levites, priests, buong hukbo o buong kamang mga Israelita, yan dapat ang show niya. These are the people that represent me. These are the people na they know, they obey, they live their lives according to law. In kahit sa mga minor things, I gave them instructions how to do it. We have in mind na lalabas sa Israel that he can do over all people in the world na these are my people, and these are the people who obey ang aking instruction from minor to major. Hindi po ito ginawa dahil ito na, may knowledge na, they set it aside, they rejected it. So sasabihin niya, I will reach you as one presents me. So ito nga, part of this ay correction ng covenant, he established a new covenant. Kaya ngayon, sa panahon natin, this is now our bola na ipasa sa lahat ng taong kabahagi sa covenant. Ayun, ang mga Christians, tingnan sa natin, sabi na, huwag na nating basahin yung Old Testament. Huwag na yung, yes, we have a beautiful message. At ang sa ay something about hindi mo alam ang iyong pinanggalingan, ay hindi ka makakarating sa iyong patutunguhan. Actually, with that, I wanna greet all the mga kapatiran CEMI Arkansas, na magandang umaga po sa inyong lahat. And I even invited you to start following, watching itong ating programa. Yun ang naging message natin sa year anniversary nila. At looking back kung sino mga Israelita, even in the Old Testament, it makes a lot of sense. It is actually a parallel situation kung sino tayo ngayon, Kristiyano ngayon. Itong tinitingnan nating verse na they perish because of destroyed because lack of knowledge. Means namili lang sila doon sa entire, yung buo yung instruction. Si Yahweh will never lack of instruction or sa guidance sa atin. Pero ang tao, mamimili lang siya. Ito gusto ko, yan ayoko. Ito ngayon ang mga so-called Christian sa panahon natin. Pagdating sa Old Testament, is like tinignan mo yung something sa Old Testament, sabi ako, babalik ka sa batas, sabi nila. Tayo sa grace na. Sometimes, hindi po tayo try not to be judgmental, pero parang napakasikip nung ganun na kaisipan, to the point na sometimes you wanna ask na sabihin pwedeng bet. Kasi ang nakasulang covenant ibig sabihin pwede ng to the name of God. Kasi sa Old Testament yan nakasulat. Ibig sabihin, you can do all that now. Kasi anyway, sa Old Testament niya hinabilin yun. In short,
hindi naman nila talaga hawak yung buong konsepto, what is the whole counsel of God. Kaya ngayon, they just, wag na yan, ito na lang. What will Yes. happen to you? You will ended up lacking of knowledge. If you lack of knowledge, you and your children will be destroyed. Now, if you reject knowledge, not only that, then Yahweh will reject you as His representative dito sa mundong ito. Kaya tingnan mo ang mapikal na mga churchgoers, so-called Christians. Ang kanilang buhay is no different sa buhay ng mga taong hindi man nag-a-attend ng church. Yes. That's what it is. That means they no longer are representatives of Yahweh sa panahon po natin. Yun ang verse of Sister Tanya. Yung relating sa ating mga sa buhay sa panahon po natin ngayon. All right. Okay, maraming salamat po, Pastor, sa paliwanag na yon. And sa ating viewers, don't forget, okay? Bato lang po ng mga katanungan, save nyo po. Kung hindi naman ho namin masagot ngayon, definitely we will have it saved para masagot po namin sa next episode. Okay? Ngayon po, gandang gabi po sa mga ibang nanonood sa atin ngayon. Si Dave Kenneth Cachola. Okay, bro. Ayun. Dave. Batchmate. Batchmate po namin ni Bro Dennis nung high school. Ayan. Magandang gabi sa iyo. Thank you for tuning in to Bible Cafe. Tapos kay Justin Buhangin. Justin, welcome to Bible Cafe. And kay Sister Minerva, magandang gabi rin po sa inyo, Sister Minerva. Okay. Ayan. Pastor, going back po sa Hosea, just a follow-up question before we are going to greet the rest of the guys here sa chat box. Pastor, when it comes to knowledge, yung knowledge po pala na pinaka-maigi or pinaka-importante na malaman ng isang tao, yung knowledge about sa may kinalaman tungkol sa ating Panginoong Diyos or Panginoong Yahweh. Pero why is it, Pastor, na even sa mga tao inside the church na nakakarinig naman po sila ng mga exhortation, mga preaching dito sa Bible, pero hindi po nila na i-apply ito. It has something to do po ba yung mga bagay din na itinuturo sa mga churches ngayon? Kaya yung knowledge na ina-accumulate nila, it has something to do with the mind knowledge na lang, yung nag-accumulate na lang sila ng head knowledge without even trying to execute it in their own life or in their own lives. Ang mga church Yes mga po. church attend or mga nagtuturo. Yung mga church attendees po, Pastor, knowing na sila naman ay nagpupunta sa kanilang mga churches every Sundays, pero why is it na yung knowledge na naita-transfer sa kanila ay hindi ganun ka-effective? It has something to do po ba sa mga teaching din na binabato sa kanila ng mga ministers? Well, ano yan magsisimula sa nagtuturo, siyempre. Magsisimula sa nagtuturo, how much of Yahweh's counsel ang itinuturo mo. Yes. Meron you can teach the whole counsel ni Yahweh sa mga tao. Then yung second factor dyan ay yung mga recipients, yung mga receiving ends, ang mga tao. Hindi naman lahat sila mag-o-obey. Kakalahati lang tayo, malaki nga kami na yan. Opo. Ang tao will have their own decisions whether they will obey ang ni Yahweh o hindi. Ang daming factors. Nang una, yun na, ang nagtuturo. Ang kaalam niya sa whole counsel ng Panginoon, no? Let's say hindi niya alam. Hindi niya alam yung whole counsel ng Panginoon. So yung kanyang limited na knowledge lang, yun ngayon ang ipapasa niya sa mga tao. Yes. Ito ngayon ng tao, nare-receive niya is only portion of the whole counsel ng ating Panginoong Yahweh. Yes. So, ang malaking problema, pag siya nagtiwala sa kanyang pastor, siya ay nagtiwala sa kanyang leader na parang kung approve ang kanyang buhay sa kanyang leader at hindi man niya sinik kung ano yung the whole counsel ni Yahweh,
that person will be in trouble. Na wala pong use na just because you did everything your leader or your pastor or your minister told you ay dapat approve ka na kay Yahweh. No, you have to be approved from Yahweh. Kaya dapat binabase natin lahat Opo. according sa instruction ni Yahweh in the Bible. Hindi po yung you just listen to your pastor. Delikado po yan. Dahil you don't know kung hanggang saan lang yung kaalaman ng iyong pastor. Yun ang problema dyan eh. Opo. Opo. Salamat, Pastor. Pero what are the other avenues, Pastor, sa mga tao na gustong mag-seek sa katotohanan, gustong magkaroon ng kaalaman tungkol sa ating Panginoong Yahweh? Is it healthy na sila po ay manood ng mga preaching or yung mga documentation dito sa mga internet connections? Is it healthy? That is, pero sa internet, there are many at saka unhealthy materials dito sa Yes. internet. They use the Bible, they use the name of God and everything, pero really they just wanna suck you in sa kanilang group. They wanna suck you in into their kumbaga really na thing you know is unless you or part of their group, you will not enter the kingdom. I will answer that it's a good, serious prayer and immerse yourself with God. That means continue in the Word of God, and Yahweh will meet you there. Dahil makikita niya, kahit anong mangyari, hindi kanya hayaan mapapariwara dahil nakita niya yung useness sa kanyang lita ang design to enter ang kanyang yan. I believe yun ay ingredient in confidence kita mong faithfulness niya na he doesn't want key and he want risk. At kung ganun na yung labor ng tao, gagalaw even to accomplish his mighty hands and do miracle ang i-rescue niya ang taong ganyan. Yung talagang you will pray him, Yes. beg, and then at the same time to assure sa salita ng kanyang salita, you will well. Opo, Pastor. Salamat po, Pastor, for that explanation. Okay, maraming salamat po, Pastor. Pastor, meron ho kasing yung sa work, hindi naman sa work, sabihin na natin. Meron yung usong-uso, sabihin na natin, yung nasa television shows, yung Secular. secular, yung mga secular is meron yung mga isa sa pinaparating ho nila is the concept of vengeance. Tapos medyo nagbabasa-basa ho tayo minsan na sinasabi nila may nagpo-post kung pupunta ho tayo dun sa Romans chapter 12 verse 19 ho. Ang sabi po doon, Beloved, do not avenge yourselves, but rather give place to wrath. For it is written, Vengeance is mine, I will repay, says the Lord. Yung ang iba hong pagkakaintindi ho ng sabihin na nating hindi ho masyadong nakakakilala sa ating Panginoon is gaganti ho yung Panginoon sa pamaraan nila pero ipapadaan ho nila sa Panginoon. Pwede niyo ho bang ipaliwanag kung ano ho talaga ibig sabihin nitong verse 19 na po to? Vengeance is mine. Sabi ng ating Vengeance is Panginoon. mine kasi nakalagay doon. So ano yung usual answers nila? Usually pag itataas ho nila sa Panginoon, babawi ho ang Panginoon para sa kanila doon sa alam nilang kaparaanan, hindi ho sa kaparaanan ng Panginoon. Yun po yung parang pinapakita ng mga secular shows natin. Yes. Well, yan eh. Kaya nga ang gusto ng noon ay let him be bench. Kumbaga siya higante. Dahil sexy kung taong doing you only at his
states na he has no clue kung ano talaga yung ginagawa niyang harm o paninira sa kanyang kapwa. And you have to look at that person. And titingnan yung kanyang ending ng buhay at makita mo na ma-real niya. He will repent, he will change from so alam ni Yahweh yan eh. So kasi ikaw na tao, did you wrong? Let's say kung ano man yung kanyang sa'yo, mayroon siyang pinatay sa'yo, papatayin siya, pero you know, person is doing all that of his innocent. At saka kung meron lang siyang makikita, maririnig, may experiencing, maliliwanag, and thereon he will actually through repentance, willing siyang magbago. Eh mga tao, hindi naman natin nakikita. So, kaya we wanna kill that person or we wanna revenge to that person. That means, yes, you give it to me, I'll take care of it. Makikita ko yung mga wala sa plan to change, walang pagbabago, then I will do whatever there are things to do sa taong yan. Pero nakikita man yung mga they're doing things, even things, harming people, and because they're innocent. They've heard the right yet, they've seen the right yet. Pag makita, Yahweh can see, wow, magbabago itong taong to. Hold on mo yung revenge mo dahil just wait, ang taong ito ay magbabago. Siya ang sinasabi ng 19. Kaya ineting na ginanang natin mga things, yung bad things, yung mga they're trying us, hinira sa atin, do anything, you give it to Yahweh. Yahweh will care of. Ayun, Pastor. So, ibig sabihin po ba, given na tayo pong mga human ay short-sighted, so yung vengeance po na sinasabi dun is, the Lord is giving each person a chance para maging maayos yung standing ng mga taong ito sa Kanya. Unless hindi po sila magbago, the Lord has something to do. Yes. Kumbaga, Absolutely. the wrath of God is going to be on them kung wala pong pagbabago sa kanila. Yes. Opo, salamat Yes. po. Sila dyan. Tayo natin na nakiking ito palang taong tayo, magbabago siya the next day or the next week or the next month. So, ang para sa atin is always ipasakamay sa Panginoon. He knows and will do exactly right thing to do. Taong yan. Yun ang verse 19. Pero, yun yung pinsabi natin at tayo nananalangin tayo na okay, Panginoon, gawin mo ng banti ha? Ay, gumanti dyan. Gawin mo ng gumanti, pakit, no? Alam mo po, if one was also in the wrong, tulad ng ito, gusto kong sa inyo ang taong ito, and may you something good along the way sa buhay ng taong ito, di maganda. That should be our, hindi yung kayo na pong bahay, tatlong lang, tamaan mo siya sa Kidlat. Absolutely. Okay. Ayan, Pastor. Mga pagbati po, before we, I think may isa pang question po na pumasok, but before we are going to read it, I si Brother JV Yan is also watching. Si Sister Gyong Only is also watching, nasa Mairisan, I guess. Si Patricia Madrigal, ang sabi po niya, good show. So, yun po yung comment. Maraming salamat. Salamat po. Mama Patricia for the nice comment. And kay Kimberly Noblesa also is also watching sa may Irisan din. And sino pa ba dito? Si Paula. Ayan, Brother Ben, meron ka pa bang nakikita dyan? Okay, magandang gabi rin kay Auntie Wilda and Sean. Yes. Magandang gabi sa inyo dyan. Ang sabi po ni Auntie Wilda is, Hi Pastor, Bro Dance, Bro Manny, Bro Benedict.
pagbabati po sa inyong lahat. And Ganda po. si Bro Rick De Guzman is also watching. Good evening, Bro Rick. Yun. And Pastor, may katanungan po ulit si Sister Tanya. Ang sabi po niya Ayan. dito, Pastor, the custom po ng Israel back then po, and I think hanggang ngayon po, is that they go to the synagogue, gather together, and read the Tanakh Sana. or Old Testament. If they have question po, they discuss among each other. Even Paul po, reasoning in the congregation every Sabbath. Yes. But today, churches po, listening lang po ang pwede magawa ng members. Ano po ang importance ng gathering that mostly po ng church na may miss out po? Thank you. Wow. Ayun po yung katanungan niya. Salamat, Sister Tanya. Okay, ganda. I like it. Yes, salamat, Sanya. Salamat. By the way, si Sister Mina from Bataan, sino pa nandito? Si Sir Vilma sa Japan. Sisa, kumusta na? Hello. Thank you for watching this program, this episode. Yes. Sir May, sa Bulacan naman. Salamat. Ching. Nawa sa everything po sa inyo dyan, even everyone na mention. Ang sinasabi ni Sister Tanya ay tingin sa typical na gathering hindi po nakakatanong ang mga hindi po nakakapagtanong ang mga tao. Yan ang malungkot hindi sila nakapag-interact kumbaga sa mga pag-uusap. They ended up just listening without even questioning. If you go back sa typical na synagogue na arrangement, ang they're capable or merong matanong sila to explain more kung ano po binasa, kung mga doktrina nga de. Ngayon tao kanya yung kanilang action, kung ano yung interpret sa kaisipan nila doon sa pinapaliwanag ng isang tao sa puso. Walang minsan sabihin mo yung isang bagay, iba yung 5 taon, kung hindi mo ba yung mo, mamaya tanungin mo sila, ano yung understanding mo doon sa sinabi, iba-iba yung tao pa lang yan. Imagine, pag 200 sila na nakikita. Then, they're not even have time to act, to more. Tama yung pagkaintindi doon sa panag mo. Yan po ang tinag ng mga Christians today. Opo. I mean, they are all living according kanilang interpretation doon sa nila sa pulpito. Yes. Malungkot yan. Kaya, albang magkaroon ng mega church. Well, hindi talaga. Imagine, we're talking 200 people who have thousands of people sa ilang congregation. Ngayon ang competition ng mga pastors, they all want Yes. to have thousands of people sa kanilang congregation. Happen ay naging dance ngayon yan. Hindi na siya tulad nung panahon nating Panginoon. Based pag sila mag-gather, na pating mag-really kung ano yung setup synagogue. Malungkot po, malungkot. Noon. Opo. Ayan. Ayan, Pastor. Maraming salamat, Pastor. Pero, Pastor, how crucial it is po na ang mga tao sa simbahan or sa mga fellowship ay nakakapag-inquire po sa mga bagay na
na nare-receive nila na mga preaching? Gaano po ka-essential na dapat ay nakakapagtanong sila? Kasi usually, sa mga Bible studies, nakakapagtanong, pero wala nang iba, aside sa Bible studies, wala na pong chance na makapagtanong yung mga tao. Gaano po kahalaga yung questioning nila? Just like po dito sa Bible Cafe. Important. Very important. Kasi uh, ang tao is going through a different situation. Pwede nilang itanong, ito yung kumabasor, ano po ano po ang sinasabi sa Bible, ano po dapat ang gawin niya. Yes. Yan. So, halimbawa, kang 100, at lima sa kanila they have some kind of situation and they don't know what to do with it. They will ask you for some guidance or yung ads na based from the Bible. Pag share mo yung mga tao na other people who do not that same situation or problem, later on pag sila ma-encounter nila yun, they know exactly what to do because Yes. they heard the advice already. So imagine, 5 pa lang yung nagtanong, dami lang na-educate, hindi yung nakinig ka lang ng message pero hindi naman narinig pa sa you're really big trouble at don't That's know what right. to say. Yun magpapa-appointment. Pastor, pwede bang magpa-appointment? O sige, in days, open ako. Itong oras na to. Do you need that? You need help at that moment. Yes. Kasi nga, hindi na gano'n na hindi na parang sino ang arrangement ng mga ngayon. It is really kumbaga design na side siya. Hindi siya hindi kinikiserve yung license kundi convenient sa preacher na minsan nga maraming mga preacher on even stand what talking about pulpit. Wala man pagsabing, wait a minute, what talking about? Wala man makapagtanong na gano'n eh. Kaya eto ngayon, basta nakabarong siya at feeling in authority siya. Kahit ano na lang ang sabihin niya sa pulpito. Anyway, kaya sila tataakin. You see, wala na ngayon yung pick and drop you sa iyong sinasabi. And kindly to me, you just sinugip po yan. Sa panahon natin, hindi na. Opo, Pastor. Pero kung hindi system pa sa atin I believe kung wala nang doon, sorry, anyone. Pastor Ram, balikan lang po natin yung my people are destroyed because of lack of knowledge. Sabi po ng Hosea po, no? Paano po yung lumalabas po ng mga doctrine po ngayon na like Calvinism and prosperity gospel? Ang tinuturo po ay hindi na yung maging godly and holy yung mga tao nila, Yes. but they teach their people na yung paano sila maging successful sa kanilang pamumuhay. Yun na po yung tinuturo po ng pulpit ngayon now these days. Hindi na po yung kung paano makarating sa salvation, yung tunay na pananampalataya po sa ating Panginoon po, Pastor Ram. Well, the way we have about 5 to 10 minutes dahil I cut a flight. Yes po. Ano po? Meron po kayong mga tanungan sa Duso. Yes. Ang I believe ang Calvinism, Brother Manny, as you've mentioned, natin siya incorporate sa mga prosperity gospel. I believe if you attend a church na nilang doctrine na you are totoo ka at pang-Yahweh, you have a problem. Sinigan nila messages. Ang problem sa is how they other nations. Ayan. Pero they themselves, I believe, people grow
also the knowledge can also match sa kanilang mga teachers. In short, when it comes to knowledge, when it comes to spiritual words, ay nandun. Opo. Calvin, yung favorite spell, we're talking about who wanna use God for the sake of pampering themselves, having all kinds of material things, pleasing the physical thing. Hindi po yung katuruan ng Bible. Yan, focus yan, magic, witchcraft, na pasok sa Amen. sa Christianity. Yan, this is definitely knowledge. Actually, avoiding knowledge yan. Habang ang kausap niya, people who are interested to fulfill their desire ng kaibahan ng dalayan. Ayan, salamat po Pastor Ram sa kaliwanagan ng question ni Brother Manny. And meron rin po dito si Justin Buhangin is also watching. Actually, binati po siya ni Brother Jed. And sabi rin ni Mama Aida, watching here. Hi bro Ben and bro Manny. Welcome po sa Bible Cafe, sabi po niya. Gandang gabi po. Si Sister Sanna Flowers, hello G. Thanks for watching Bible Cafe. I think kaibigan to ni Sister Sunflowers si G. Si Ate G na call this sa Las Vegas, diba? Ayan, si Pastor Vic Villafuerte sa Pastor may Vic, magandang gabi po. Tarlac, nanonood din po siya. Sabi po niya, yellow, naka-yellow po kasi kami. Ito na, yellow, sabi niya. Then may comment po si Sister Sunflower, sabi po niya, hello Gigi Agawin Libranda. Good evening dyan sa Philippines. Thanks for watching Bible Cafe. And ano pa yung mga shoutouts natin dyan mga kapatid? Sinabi si Bro Rick, ang sabi niya, good evening po mga elders, watching po from Pangasinan. Okay, good evening din Bro Rick. Tapos, yung sinabi po ni Pastor Renan, shout out po sa aking mga ka-apartment. Ayun. Sabi niya, habang walang bahay. Magandang gabi po sa inyo, Pastor. Si Pastora Dina Montemayor. Hello, Pastora Dina Montemayor. Happy viewing dito po sa Bible Cafe. Ayan. Okay. Si Sister Stephanie Cadiente. Enjoy watching Bible Cafe, Sister Stephanie. Si Papa Danny Valdez Ola is also watching. Magandang gabi po. Yes. And si Sister Sunflower, Yeah. sabi po niya, choppy. Medyo, we ask for your, please bear with us kasi meron po tayong technical difficulty dito sa studio. That's why nag-start din po tayo ng late. Ayan, maraming salamat po. And also kaya Jane Galang is watching us. Si Ma'am Jane Galang, salamat po Ayun. for joining us sa episode ito. And we will tulad po ng sa favorite at also for short episode with Yes. big catching flight here. Drive po ni other Noah, ni other Ver. Mata po nga apilo ni Naver. They will drive me away to Memphis 2 hours from here at Las Vegas naman po ako. Tomorrow, ito na ay willing ating studio meeting ay yan dyan sa Las Vegas. Sa Las Vegas, best, pasensya na po sa ating option at sa ating late start. We will make it up to. I willing. Salamat sa pakikinig and please, kahit po late, able to say hi everyone. Yes. Just to let you, Bible Cafe is still here. Kasi on level po tayo kaya we expect na things will happen. Salamat po. And mga kapatid, can we have any parting words bago tayo mag-say bye? Pabati po si Sister Malo, Kuya Fernan, Brother Andy, Sister Judy, sa tatlo niyong anak diyan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Dalawa lang bro, dalawa lang. Dalawa. Okay. And sa ating mga viewers, maraming salamat po ulit sa panonood at pakikinig po. And don't forget to like Leader News Philippines. Yes. Okay, like and subscribe. Tapos yung mga nakamiss po episode, don't worry. On air na po tayo sa YouTube. Just type Bible Cafe.
Yes. And makikita nyo na po yung mga present and previous episode po doon. Ayan, si Alright. Pastor Ray Makadangdang. Hello, Pastor Ray. Sa Paniki, and also kay John Yung. Happy viewing. But we need to go. Medyo maiksi pa yung episode natin ngayon. But basta isend nyo po yung inyong mga katanungan, and please continue Yes. to like or subscribe to Leader News Philippines, and like po yung Bible Yeah. Cafe. And every time that we go on live, you can always watch us. And pagka-replays naman po, you can watch us over YouTube. At maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-antabay. At may the Lord bless us all po. Alright. Okay, mga kapatid. Salamat, Benedict. Thank you for your interview today. Maraming salamat, and it's a pleasure po to be here. Again, salamat po sa ating mga regular viewers, mga first time sa FNX. Thank you for just out. We are your pasensya. Tomorrow we'll try to have a normal and the standard na natin dito sa Bible Cafe. Salamat po again. Until sa next, kita po tayo dito sa programa. As we always say, buhay po tayong lahat sa Panginoong way. Everyone, shalom. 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 Hindi nila ibinubuhay kung ano ang tinuturuan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in the future,